sisiwinan. Oh. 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 Yan guys, atin dakal. Papa, kasi ako na. Dito ka sa gitna ah. Ito? So yun guys, nandito ako ngayon sa pan. Dito sa baboyan namin. Magpakain lang ako ng baboy. Itong dalawa na to. Kumakain na sila. Ito medyo magandang katawan. Tapos meron pang apat dito. Malalaki na dito. Bari magkapatid nito. Yung dalawa dyan guys. Kapatid nila dito. Yung inahin ng mga ito yung nabenta na. Kali apat sila. Ito yung dalawa. Ate Mert, tadi ko kan anak na. Ito yung naganak. Ito yung naganak. Yung mga anak nila 6 lang. Sobrang gaganda. Pinagtatalon man ito yan mi guys. Pinagtatanim na naman. Ito pang punla. Malapit nang itanim. Yan guys. Kiran tayo aja kispis nga pato. Bali ko lang basit lang gipispisan na guys. Ni atoy ka na dapat kinan pete manukon. Bali ato ni guys, kispisa. Ajay nagadutitlog na ta 30 sa. Ata. Kamo baka duwa da ita. Pero ato nagpisan. Pero grugrugi pa lang. Da sisiwinan. Oh. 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 Bagong pisa. Hay. Yung manok tayo na yung may kitang panganda, inapoy lang kananda. Ang pay paggatang tayo seeds. So guys, naghanap ako ng mauulam, labong. Bali, meron ako nakita dito. Kasya na to sa amin siguro kasi malaki naman. Isa lang. Medyo maraming tinik lang. Ayan guys, oh. Malaki siya, malaki. Marami lang tinik. Tangkong. Ito tiba dating nga nalapon. Yan guys, ito yung nakuha natin. Bali, dalo sakit po yan. Nalinis nga may awi din ta. Tigtigik to lang di balayan. Yan guys, atin dakal. Muna yate kanyamin tasikuan. Ilan lang naman kami doon sa bahay, 3. Yung isa na sa school, as yung baby ko, as yung misis ko. Yan guys, dakal na. Muna yate yan. Mabalin nga adobo kin kuan. Dinengdeng, sinabawan. At kung ano da saluyot. Yung mga Ilocano dyan, alam nyo siguro kung anong masarap na luto nito. Paki-comment naman down below guys yung anong luto para sa inyo ito. Yung mga Ilocano na kagaya. Then guys, uwi ko to sa bahay. Dito ako sa gilid ng ilog.
Ayun guys, naghiwa na kami. Bakit? Tampo-tampo siya na wala niya yung pera niya. Wala, ito na guys, hinihiwa ko na yung ito na siya. Hinihiwa ko na yung kinuha natin labong. Hi ka na sa kanila, Carlo. Bakit tatampo? O, tanggal naman pa mo dyan. O, hinihiwa ko dyan. Ang dumi yan. Yan guys, itong ulam namin mamaya. Ito natin dito. Marami. Ito pa lang ang nahihiwa guys. So, pero ang dami-dami na. Gatin bay. Candy Yan bay. guys, siwain ko muna ito. Yung ulam namin. Hindi pa kami kumain. Opo, yes. Okay guys, naluto. Nirabo. Bale, adobogin ko lang. Adobo tsaka ito lang guys oh. Anong pangalan yan? Adobo. Tapos yung isa. Kalimutan ka? Okay. Aldrin kayo na anak. May kulang. Ang guys, kain tayo. Ano ulam? Kanin. Yung asim niya. Asin. Layan mo ng hindi lang permes matagal. Salad pala. Salad pala guys na ano? Labong tsaka adobo. Tapos may natira pa doon pang kuan mamayang hapon na naman yun. Bagoongan, dinding. Pati naman. Papa, wala naman tao. San guys, sobrang init dito sa amin ngayon. Hello. Kasi Sobrang mainit init. dito. Oo. Nagbakain na naman kami ng baboy. Baboy. Kaninang umaga hindi ko kasama si Aldrain. Ngayon kasama ko na siya. Papa, Tapos ngayon guys, Papa, kuan. pakita. Sandali ha. Papa, pakita mo dun yung payong. Oo. Hindi yung payong. Tapos ngayon guys, pauwi na kami pero kuan. Magpahinga muna kami dito sa ilip kasi sobrang init. Oh. Tanghaling tapat, alas 12 ngayon. Yan guys, nandito kami sa ilog. Sobrang init kasi sa bahay. Dito sa ilog na to guys, itong malaki na ilog na to, mas mainit dito kaysa doon. Yung galing sa bundok. Malamig yun galing doon. Pero ito, katamtaman lang. Ligo-ligo muna tayo guys. Ito, sarap magtagay dito. Ganda magtagay dito. Sige daw, sige. Ay, galing naman. Yan guys, ito mas malamig ito yung galing sa bundok. Ito, mainit yung tubig nito. Bakit ano? Idi sa numero ka manan? Ha? Mama, dito ka lang. Alright. Subong ka? Talon-talon ka. Talon-talon ka. Talon-talon ka. Talon-talon ka. Kasi ito ko. Ayan na. Ayan na. Talon. Papa, kasi ako lang. Dito ka sa gitna ah. Dito?
Mike? Oh, kasi talaga. Hindi po yung Gano'n ka mo? Lipat mo na. Ang tablail mo. Ang tablail mo. Halika dito. Yung guys, ito yung ginawa namin, nagsimingan namin, pero paalis na kami. Tinambakan namin yan. O, tingin ka na pa, Cheng. Uwi na tayo. Hindi pa! Hindi pa daw. Tara na. Hapon na din. Ba't may langgan din eh?